Kaibigan na Brad, ano bang kaso mo? Anong case mo? Sa overblock? Oo, Matagal nasa na. likod ko. Matagal na, hanggang 6 years. Shoutout. Ano siya shoutout niya? Shoutout po. Bossing Wendell. Ikaw. Shoutout kay DCJ. Ayun no? Ikaw, shoutout. Mismo. Shout out! Parang share ako, parang ang boss D. Shoutout. Parang may iba ko na shoutout ka. Yan guys, so may problema, RG? Archie. RG. Ano ito? Mas ba? RG Masbang. Yan naman. 30. Yan guys, so mga subscribers, si RT Masbang may problema sa lower back. So, spasm. Yan. So, hindi mo tropa niya. Paano ito? Ariel. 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 Wendell. Oh. Si Ariel, tsaka si Wendell, shoutout. Sila yung nagdala dito. Iba yung kami tinangin. Sila po nag-report dito kay... So, babalik natin si Archie. Kaya dito sa twice. Ulit. Pag okay na siya, once. Pag okay na, pwede na mag-twice ang... Yun yung pinaka-maintenance. Okay? So, susunod, di ka tayo ron. Pahiga ka na. Kasi hindi pwede lang yan. Dito lang dito. Sa yate kasi. So, one to dito 500 lang. Sabi nga mo lang kaya pare, hindi amisan. Hindi na mamisa. Pwede yan, kasi hindi yung case. Hindi ka record, spasa. Madonok mo sa doktor din kita lang. Oo. Alala po ng mga pa niya. Bawasan. Alam pa nulis pa. Bawasan pa paning middle of the... Alam pa nulis spasa. Pwede. Mamaya, panalo mamaya to ha. Bravo. Lebe na ako makikita. Asawa mo, shoutout. Hindi mo shoutout, gano'n. Gusto ko rin mga naman. Hindi natin bibigyan ito. Pero kapag may ginagawa na ako, wala yung sabi. Hindi, si spasm kasi, nag-trigger siya kapag masyado ka matagal nakaupo. Yun, nag-trigger sa loob, wala ang ginagawa. O, nakastabiling na yan. Yung trigger yan. Tapos kapag laging matagal nakatayo, Ayun, Nahihirapan. yung tagal nga. Spasm mo. Pag nabasa mo sa yung spasm, ulit, spasm. Wala ka namang list mo to eh, wala. Spasm. Yung spasm kasi, wala mo na lang kung naka-kondisyon. Kaya kayo na yung kumamaga. Kung may tulid yan, sino yung dinala ko dyan? Oo, ito, dinalaw ko. Ay, okay na yung pa niya. Kaya hindi na siya bumalik sir. Mga ano, magdadag na ito, mga possible. Puro pa. Ha? Minsan niya, may ako. May tulid siya bis. Hindi natin mapakita yung buo natin vlog. Ito lang. Parang lang. Patay kami yan. May training. Yan guys, so ito na po yung aming vlog ni RT. So watch you po ulit yung kanyang aming next vlog. Kasi may name. So hanggang sa muli po, ito po si Modelo Magkempe. Please don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel. Si Together with RT. Ariel. Wendell. Hello guys. Hello, paano tayo? Bye!